Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kanuban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayas sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung pangkalatang pangkonsagrasyon sa tubig po, para lahat po ng mga ibabagi ko pong mga orasyon ay mapapagana nyo po. Ipagkakalog ko po sa inyo ang konsagrasyon po na kahit ano pong orasyon po ang gagamitin nyo, wag lang po yung pantigal po sa gayuma, wag nyo pong i-konsagra dito, hindi po tatalab. Ang i-share ko po sa inyo yung pangkonsagrasyon sa kung ano po yung gusto po nyong gamitin, kung sakit sa ulo, sakit sa tiyan, basta lahat po, kahit na ano pong sakit, hindi po rito. Ito po yung inuusal po sa isip lamang po, kaya ipapaliwanag ko sa inyo na iusal ko sa para marinig nyo po ang konsagrasyon na to. Napakabisa po ito na konsagrasyon. Pambuhay, pang paundar. Ang konsagrasyon na po ito ay inuuna po sa, kung gusto mo po yan sa dibdib, po sa dibdib, iuna nyo po yan. Palagi nakauna po ito para yung mapandar po nyo yung mga orasyon na gagamitin nyo. Kung halimbawa sa kagat ng aso o ahas o lahat po, basta pira lang po yung bawal po yun dito, yung pantigal po sa gayuma po. Nagpakita po ako ngayon sa inyo para i-share ko po yung pang konsagra, para malaman nyo po na hiwaga ng Pangasinan lamang po ito. Sigurado po na yung gagamitin mo yung pang konsagra ay lahat po ng mga natin mapapandar nyo po. Mag-comment lang po kayo kung halimbawa na pag nagamit nyo po nagamit nyo po, para may gana po naman akong nagtuturo sa inyo, nagbabahagi na napandar nyo po yung, kung mag-comment kayo sa baba. At kung napandar nyo po ay may kisalamat kayo sa Diyos naman na sana pag gagamitin nyo po ay humingi kayo ng gabay sa Ama na tulungan kayo at ipagkaloob sa inyo ang bisa nito. At pag natapos nyo po, magpasalamat din po kayo. Ito po yung inusal po sa tubig. Ipapakita ko po sa inyo, tubig po, tubig. Kung halimbawa magkukon po kayo, ay sa isip lamang po na hindi nakakabuk ang bibig, tapos po sa tubig. Pero ito, i-share ko sa inyo para malaman nyo na isasabihin ko sa akin na galing po sa akin, para matuto po kayo. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung konsagrasyon. Tapos isunod po yung gagamitin po yung orasyon kung sakit sa tiyan, sakit sa ulo, sakit sa lahat po. Ihi po niya sa tubig. Po, magdasal po tayo isang ama namin. Po. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw nang manghari sa amin. Sundin mo ang kuluban mo dito sa lupa at sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad ng papatawad namin sa mga nagkasala sa amin, na huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama. Sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, magpakain naman namin. Isunod po yung konsagrasyon. Narito po ang konsagrasyon. Ito pinusal po sa isip lamang po, pero babanggitin ko po dito para malaman nyo na ito ay galing po sa akin talaga na konsagrasyon. Ito ay konsagrasyon po sa pangkalatan po. At iunan nyo pong ipubuga sa tubig, pero usalin po sa isip lamang po. Ipapakita ko lang po sa inyo. Hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei novi eternit testamenti serium pdi qui pro vobis et pro multis conditor in missionem pecatorum Deus homo salvator. Ihip po sa tubig po. Tapos kung may gusto ko pa kayong isusunod na yung gagamitin po yung orasyon na nimba, gagamitin nyo, masakit ang ulo nyo, ibuga nyo po dito. Tapos sabay inom po.
Pag napaandar nyo po yun, na makakaramdam po kayo ng pang yung tataas po yung balahibo nyo, parang makakaramdam po kayo ng hangin na dumampi sa inyo, at yung kanyo po parang papawisan po kayo kasi napaandar nyo po. Pero kung di nyo po pa napaandar ay ibig sabihin po ulit-ulitin nyo lang po. Kaya ang binabagi ko po sa inyo ay napakabisa pong konsagrasyon sa lahat ng mga Latin. Una po ay iuna nyo po yung konsagrasyon, yun na po sa baso, iuna nyo po, tapos isunod po yung gagamitin po yung orasyon para mapandar po nyo lahat ng inyong gagamitin po na orasyon. Basta wag lang po gagamitin po sa kasamaan, huwag pong ipagyabang, gamitin po nyo sama para kasihan po kayo ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat. At higit sa lahat po ay gamitin nyo para makatulong po sa kapwa, hindi sa huwag nyo pong abusuhin. Sana po naintindihan po nyo aking paliwanag na pangkonsagrasyon sa lahat. Napakabisa po ito na pangkonsagrasyon. Aki binabahagi. Ito po ginagamit ko po sa lahat po. Pag ako yung nangagamot po ay ginagamit po ito. Kaya sinir ko po sa inyo para malaman nyo po kung lahat po ng aking ibabagay orasyon po ay pagana nyo po. Kung halimbawa po sa halimbawa yung orasyon nyo po ay pang negosyo po, pwede rin po ito, negosyo. Ipon nyo sa, kung negosyo po, kung halimbawa inusal nyo po pang negosyo, unahin nyo po yung magdasal po kayo ng isang ama namin, at tapos isunod nyo po yung hoc is inem, corpus meum, hic is inem, carex sanguinis mihi novi eterni testamenti mysterium PDI qui pro vobis et pro mortis conditor in missionem peccatorum sus homo salvator. Po sa dibdib po. Tapos isunod po yung sa pangnegosyo po, iipon nyo sa dibdib nyo po. Tapos iipon sa kapaligiran, sa tindahan po. Kaya dapat po pakandandaan po aking mga binibilin. Maraming salamat po sa inyo lahat na nakakaintindi po. At sana po, huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Hiwagan ng Pangasinan po. Narito po yung orasyon na aking babagi po. Sana po itong biyagi ko po ay pakaingatan po. Ito po. Dapat po maisaulo po nyo to na kung kahit sa nyo dalhin, pwede po. Ito rin po ay yung kahit tubig ay kung nyo lang po sa tubig inumin nyo ay makakaramdam ko yung kalakasan sa katawan po na kahit na yung pong ibugan nyo lang po sa tubig to at inumin nyo po, makakaramdam po kayo ng kalakasan sa katawan. At makakaramdam po kayo ng kakaiba sa katawan na parang tatayo ang balahibo nyo. Ibig sabihin po yun ay napaandar po yung orasyon. Ito po inuusal po sa isip lamang po. Kaya ako binanggit po dito para malaman nyo po na dapat po maisaulo po nyo at i-share nyo po sa iba para may ganito po. Ito ay pangkalatan po na pangpaandar ng Latin po. Orasyon. Mag-comment po kayo sa baba kung napaandar nyo po para ganahan po na rin po ako nagbabagay po sa inyo ng
mga orasyon. Mag-comment po kayo kung napandar niyo po at para maganahan po ako mag-upload para pangkonsagra sa lahat ng Latin at lahat ng mga orasyon pangkonsagra po. Huwag po nyo pong gagamitin po ito sa sa panggayuma, sa pangtigal po. Ito po ay galing sa Diyos na makapangyarihan sa lahat to. Aking babagi sa inyo. Ito po ay galing pa sa ninuno ko po ito. I-share ko po sa inyo para habang nagtuturo po ako sa inyo ng mga orasyon ay mapapandar nyo po. Ito po ay inuuna po sa tubig, inumin, tapos isunod po yung gagamitin yung orasyon, tapos sabay painom sa pasyente o kayo po ang uminom nito. Hoc is inem corpus meum, hic is inem carex sanguinis mei novi eterni, testamenti mysterium fidei qui pro pobis et pro mortis conditor in remissionem peccatorum Jesus homo salvator. Yan lang po. Ito po hindi ko po gawa-gawa, i-share ko sa inyo para malaman po ninyo na lahat po ng aking mga binabagay mga orasyon ay mapagana nyo po. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout pala kay Ninita Rotaero, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Ryan Nabisti, Unix Win na din, Andy Bonifacio, Cresley Abughaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisiapil, Pike Tuwin, Ambrosio Magalpok, Raulita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Epimia Felipe, Ilmai, Triple A commented, Marina Rangis, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nogits, Gillian Jick, Provider, Lucino, Borja, Innerpick, Mucha Hunters, Nathan Bert commented, Mylene Dumampo, Ali Mercadijas commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Apollo Landicchio, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Cutie Takan, Inday Sali, Kukujin, Milk Jam, Bike Tayo Kabayan, and Cecilia Cruz. Hintay-hintay nyo na po yung mga ibabagi ko po yung susunod na orasyon, yung request nyo po, at sana po naintindihan po nyo aking binagi pangkusagra sa lahat ng mga Latin. Ipo sa tubig at isunod po yung kukonsagrahin nyo po. Sana po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin pang bell icon. Huwagan ng bangkasinan lamang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Bye po.